Good morning guys! Ngayon naman, papakita ko sa inyo kung ano yung almusal namin ni Lola ngayong umaga. Dalawang itlog, tapos parang ililihit ko lang ito para mainit konti. Kasi ito yung binili ko kagabi. Oh! Hame! Wala siya! Ito yung kaibigan kong Indo. Kapitbahay ko to, guys. Kuya, video. Nilay kan. Tensya hanapin YouTube kan ni. Invite sila. Dia nga. Ito yung kaibigan ko, guys. Kapitbahay ko. Indonesia siya. Yan. Mamaya makikita niyo siya sa YouTube. Tensya. Michita mau de YouTube ba? Tensya upang natin. Tensya mo cuy siya tika. 为什么？昨天你去昨天晚上你去市场？市场？医院？为什么？没有你去。但礼拜六、礼拜天你去那边什么？对啊，然后很热，过很久我们放那个桌上没有弄那个没有帮忙你那个阿妈弄那个鱼吗？没有。有啊有，如果那个有对啊。那边很热啊。什么？等一下，你们去福建？等一下，我就这个好了。你 subscribe 我的 YouTube 啊？等一下。有啦，昨天你的朋友subscribe mo Sinasabi ko sa kanya guys, mag-subscribe siya doon sa channel ko. Ni还没弄？有啦，等一下我 edit 等一下你看等一下我那个就有Kahen ko Magpapatulong siya guys ng coin massage. Imamassage ko yung likod niya gamit ng coins. Nasubukan ko na rin guys yun. Malalaman mo kung puti yung likod niya, ay kung red yung likod niya. Nuwi siya lang? Nagtanguwi siya. Imamassage ko yung likod niya gamit ng coins. Nalagyan ko siya yung ginagamit nilang oil ng Indonesia. Tapos, yun parang hinahagod ko ng gano'n. Maganda siya guys, masakit sa una pero pagkatapos na yun, mararamdaman mo yung ginhawa sa likod mo. Tapos malalaman mo guys kung sa likod mo, kung matagal mo siyang hinahagod, malalaman mong may problema sa likod mo kung red masyado yung likod mo. Yun, nag-uusap na sila ni Lola. Kasi si Lola andun siya sa labas. Nakatambay ka doon habang hinintay niya itong almusal namin. Yan, tag-isa kami itlog ni Lola guys. Yan ang almusal namin. Tapos nagtitimpla ako ng gatas ko. Titimpla rin siya ng gatas niya. Pero kung minsan si Lola, ayaw na niya maggatas, ito na lang.
Kasi sabi niya busog na daw siya dito. Hindi ko alam kung busog na talaga o nagtitipid. Di ba alam niyo naman yung mga matatanda dito sa Taiwan. Tawag kung minsan, Hansen, ang tawag doon, parang nagtitipid sila na hindi naman kailangan magtipid. Yan guys, painit ko lang ito konti. Yung akin. Tapos yung kay Lola ayaw niya. Yan. Parang, kumbaga, na-toasted siya konti. Mas masarap kasi. Ayan, kita nyo ba guys? Na-toasted siya konti. Ayan. Pero si Lola ayaw niya. Ayan. Tapos na guys. Ito na yung almusal namin ni Lola. Ayan. Tapos na guys. Bye-bye.